day, G-Libers. This is Dr. Gigi Disunga from I Can Change Project, and welcome to my e-course. Our third topic is about to be rich, you need to do actions. Alright? So, kung gusto mong mabagong yung finances and everything, you do some actions, right? So, we have two Bible verses for this. And again, yung ating e-course, ang title niya po ay Biblical Principles on How to Become Rich. So, we'll be visiting Bible verses, Bible passages, so that it will encourage us para tayo yumaman. Alright? Because God promises us na magkakaroon tayo ng wealthy life. Alright? So, ang first verse po natin ay found in Ecclesiastes. Sabi niyo po dito, in English, in the King James Version, He that observe the wind shall not sow, and he that regard the clouds shall not reap. Right? So, Tagalog po, kasi may diglot po ang Bible natin is, alright, ang nagmamalas sa hangin ay hindi mag-aasik, at ang tumitingin sa mga lapaap ay hindi aani. Alright, so lahat ng mga taong nakatingin sa ulap, nakatingin sa itaas, hindi yayaman. Alright, so ano yung mga topics, mga subtopics na pwede natin aralin? Ano yung mga instructions na binigay sa atin ng Panginoon mula dito sa Ecclesiastes chapter 11, verse 4. Okay, so una, to be rich, you need set of actions. It's set of actions. It's not only action, but set of actions. Series of actions. Series of activities. Alright, so number one, to be rich is not about dreaming. Okay? So actually, yung pangangarap, part 1 yon. Okay, sabi ko nga in our first lesson, kailangan magdi-decision ka na yumaman ka. And after making decisions, you need actions. So, to be rich is not about dreaming. And to be rich is not about planning. It's not all about that. Dreaming and planning po ay yan lang ang first phase or first part ng pagiging mayaman. Okay? And second that we can get from this verse is when you always focus on signs, hindi tayo yaman. Di ba? Pag tumitingin sa ulap, sa hangin o madilim, wag muna tayong magtanim. Di ba? Mahangin, wag muna umani. So wala tayong nagawa. Lagi tayo naghahanap ng signs bago tayo yumaman. Bago tayo mag-put up ng business, naghahanap muna tayo ng signs. Bago tayo mag-start ng investment, bago tayo mag-start ng additional side job, may mga conditions muna tayo. Titingin muna tayo, ginawa na ba ni ano yan? Di ba? In-approve ba ni ganito? Di ba? Lagi tayo naghahanap ng signs. O sige, pag umulan, pupunta ako. Pero pag hindi umulan ngayon, hindi ako magninegosyo. Di ba? Ang dami nating signs. We're looking sa clouds. We're looking sa winds bago tayo gumawa ng aksyon. And these are not the basis. Hindi basis yan ng aksyon natin. Hindi basis ang mga signs para kayo yumaman. Right? So, kaya minsan sa negosyo lang di ba? So, hindi ako mag-expand hanggang ganito. Hindi. Kahit may competition, kahit may unfavorable conditions, gagawa ka. Kasi kaya marami nag-iisap pag nakita mo kung limlim na, hindi na aalis kahit may plan. Kahit may ticket na sa aeroplano, hindi aalis. Well, safety is first, pero kung kaya naman ang situation, why not? Diba? So, ang second natin is don't focus on unfavorable circumstances. Alright? So, for example, meron kang business. May competition. Never mind competition. Iwanan ang competition. I already mentioned this strategy, Blue Ocean Strategy, in my previous vlogs. So, panoorin nyo na lang po. You apply Blue Ocean Strategies wherein you are removing the competition by providing unique services sa iyong market. So, do not be afraid sa competition. Minsan kaya mong magnegosyo kasi natakot ka, natakot ka sa signs. Kasi meron ng 3 bigasan, meron ng 4 na water refilling station, meron ng 3 car wash. So, paano pa ako sisingit? The more nga na marami, that's the best time to start your business. Okay? So, never mind competition. Never mind also other people's opinion. Unfavorable circumstances, unfavorable things na sinasabi nila sa atin. Di ba? O huwag kang lumuwas. Di ba? Huwag kang mag-invest dyan. Huwag kang magnegosyo. Huwag mo mong dagdagan yan. So, yan ang mga common na sinasabi sa atin, di ba? These are signs na sinasabi nila sa atin. But disregard this. Kasi pag lahat na yan pinakinggan natin, we cannot be rich. Alright? So, what else?
trends, recession. So lahat na yan unfavorable eh. Recession lang. Hindi yan ang trend, hindi mo na gagawin, di ba? So you stop. After seeing the clouds and observing the winds, humihinto tayo. We stop because there are unfavorable conditions outside. Kaya nananatili tayong mahirap. Ni mag-apply, ayaw natin mag-apply. Diba? Luluwas lang tayo ng konti. Tatawid lang tayo ng probinsya, ayaw natin tumawid ng probinsya. Tatawid lang tayo ng bayan, ayaw na natin tumawid ng bayan. Ayaw natin nahihirapan. Unfavorable circumstances, matraffic, mainit. So, kakatingin natin dyan sa cloud, sa wind, sa lahat ng yan, hindi tayo mayaman. Alright? Okay? So, number 3. Doc, what will I do? Okay? Anong dapat natin gawin? So, nakita mo may unfavorable, di ba? Nakita mo merong mga warnings at wala kang makitang sign na dapat mo simulan mga bagay na yan. Ano naman gagawin? Number 1, never mind outside factor. Just start. Never mind outside factors. Never mind the wind. Never mind the clouds. Never mind competition. Never mind others' opinion. Just start ng tingin mo makakapagpayaman sa'yo. Kung makapagpapayaman sa'yo, ang pagtatapos mo ng course na yan, ang pagtatapos mo ng certificate na yan, ang pagtatapos mo ng short-term course na yan, you do it. Kung yung makakapagpayaman sa'yo, yung skill na yan, na dapat mo siyang matutunan, then maglaan ka ng time. Learn that skill. Kung dyan ka yayaman. Never mind outside factor, outside sign. Right? Lahat ng mga factors outside, never mind. You just do the things na alam mo makakapagpayaman sa'yo. Kung yung negosyong yan, nararamdaman mo, yayaman ka, go for it. Kung yung business partnership na yan, nararamdaman mo, yayaman ka, go for it. Kung yung investment na yan, nararamdaman mo, na dyan ka makakaahon sa buhay mo, then go for it. Kung yung career path na yan, tingin mo, yan ang makakapagpabago sa buhay mo, then apply for it. Alright? So, do not fear. Lahat ng outside factors, signs, the wind, the clouds, mga, recession, lahat ng sinasabi sa paligid natin, never mind. Alright? And second, na dapat natin gawin, our second verse is Book of Mark, chapter 5, verse 36. Sasabi po dito, datapwat hindi pinansin ni Jesus ang kanilang sinasalita at nagsabi sa pinuno ng sinagoga, huwag kang matakot, manampalataya ka lamang. Do not be afraid, just believe. Do not be afraid. Ang dami kasi nating fear eh. Alam niyo, if you just realize this, yung fear, matagal niya na tayong ikinahon. Binas niya tayo sa isang box that limits kung ano yung pwede natin makita outside. That box limits kung ano yung sino pwede natin makausap. That box limits kung anong air ang kaya natin i-breathe. Ang tagal niya tayo nilagay dyan sa square na yan. Kaya ang buhay natin square. Kaya ang pera mo square lang. Ang pera mo, lagi lang naglalaro sa 10,000, 20,000 a month. Hindi so nag-exceed kasi nasa box tayo ng fear. Wala tayong gustong simulan. Wala tayong gustong gawin. Lagi tayong takot. Takot tayong lumabas. Takot tayong lumabas ng bansa. Takot tayong lumabas ng probinsya mo. Takot kang lumabas ng yung barangay. Takot ka sa traffic. Takot ka sa hard task. Lahat kinatatakutan natin. Kaya dyan lang tayo nag-circulate. Hindi ba napapansin ang buhay mo? Walang pagbabago. Last year, 2 years ago, 3 years ago, 5 years ago, that's the same life. You have the same money. Do not fear. Alright? So, dalawa lang ang ating gagawin ngayon in this episode nating biblical passages on how to become rich. Okay? So, yung assignment mo, number 1, never mind outside factors. You write at least 5 outside factors na pumipigil sa'yo. Baka hanggang ngayon may sign ka pa rin na pag kumulog lang ako magninegosyo. Paano kung di kumulog? Di ba? Hindi kumidlat. Di ba? Pag nagkaroon ng rainbow, doon lang ako maipag-compete dyan. You write all the 5 factors na nakikita mo, outside factors, na umahad lang sa iyong pagyaman. Then again, lagyan mo ng malaking X. Pero each time na makikita mo yung mga outside factors mo yun, hindi mo na sila paniniwalaan. Sabi mo, pag may nagsabi sa iyong kaibigan mo, huwag mong gawin yan, hindi kita paniniwalaan. Lahat ng outside factors na yan, do not believe, okay? Do not mind them. And second, na dapat natin gawin, do not be afraid.
sulat mo din, ano yung kinatatakutan mo? Malugi? E di ayusin mo para hindi ka malugi. Mabankrupt? Ayusin mo. Diba? Walang bumili, di mag-market ka. Matalo ka sa competition, di gandahan mo ang product mo, gandahan mo yung services mo. Ilagay mo lahat ng kinatatakutan mo, then lagyan mo ng corresponding actions para hindi mo siya katakutan. 5 fears and 5 things para hindi mo siya katakutan. Okay? So, thank you very much for subscribing and let's go, let's go!